Mashallah, barakallahu fik Syekh Muhammad. Jazakallah khair. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman katsiran amma ba'd. Fassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Una sa lahat, tayo ay nagpapasalamat muli sa Allah subhanahu wa ta'ala at dumadakila sa Kanya ang Panginoon ng sanlibutan, naway ang kapayapaan, pagpapala at habag ng Allah subhanahu wa ta'ala ay mapasa kanyang propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kanyang pamilya, mga kasamahan at sa lahat ng mga taong tumahak sa matuwid na landas hanggang sa huling araw. Mga magulang, mga kapatid sa pananampalataya, mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, halina't pag-aralan muli natin ang isa sa buhay ng mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. At sa pagkakataong ito, inshallah, pag-aaralan natin, babasahin natin ang qissa ni Ibrahim Khalilur Rahman alayhi salatu wassalam. Si Ibrahim alayhi salam na isa sa mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala na binasa o binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang pangalan o ang kwento ni Ibrahim alayhi salam sa halos humigit kumulang 25 surah. Ibig sabihin 25 na surah mula sa Quran ay halos nabanggit sa mga ito ang kwento ni Prophet Ibrahim alayhi salam sa humigit kumulang 63 ayah min al-Quran al-Karim. Humigit kumulang mga 63 na ayah ay nabanggit ang kwento tungkol kay Ibrahim alayhi salam. Allahu Akbar. So dahil dito, napakahalaga na maintindihan natin at malaman natin ang buhay na tinahak ni Ibrahim alayhi salam. Una, ito ay mababasa natin sa aklat ng Tauhid. Isa sa mga pintuan na nabanggit doon ay yung pintuan, babu man haqqaqa tauhid dakhala al-jannah bighairi hisabin wala adab. At ang unang aya na binanggit doon ay ang aya na patungkol kay Ibrahim alayhi salam. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal musyrikin. Sa pinakamalapit na kahulugan, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala bilang pagbigkas o bilang pagbanggit sa pangalan ni Ibrahim, tunay na si Ibrahim ay ummah. Ang ibig sabihin ng umma dito ay ang pagiging imam, imamul muwahhidin. Si Ibrahim alayhi salam, siya ang pinaka-leader, siya ang naging leader ng mga sumusunod at kumikilala sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kana qanitan lillahi hanifa. Siya ay palaging nagkukunot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, siya ay palaging nagdudua, palaging dumudulog at palaging humihiling sa Allah subhanahu wa ta'ala. Hanifa ay mailan ilallah. Ibig sabihin, lagi siyang umaasa ng lubos sa Allah subhanahu wa ta'ala. Si Ibrahim alayhi salam sa lahat ng sitwasyon ng kanyang buhay, walam yaku minal musyrikin, at kahit kailan hindi naging musyrik o hindi nagtambal si Ibrahim alayhi salam simula pa nung kanyang pagkasilang hanggang sa siya ay binawian ng buhay ng Allah subhanahu wa ta'ala. Si Ibrahim, siya ay nagmula sa Ahlu Babil. Ahlu Babil na matatagpuan sa Palestine. At ang Babil na ito ay halos na ito yung lugar na pinakamayaman pagdating sa ekonomiya, pagdating sa lahat ng mga biyaya sa panahon ng mga naunang mga nasyon, pagkatapos ng nasyon ng Ad at ng Thamud. Subalit, sila ay nanatili sa kanilang pagiging palalo o sa kanilang pagiging mapagmataas sa Allah subhanahu wa ta'ala. Bakit? Ano yung kanilang ginawa na naging dahilan o tumutukoy sa kanilang pagiging pasaway sa Allah subhanahu wa ta'ala? Sila
ay umukit ng mga rebulto sa kanilang mga kamay, sa pamamagitan ng kanilang mga kamay. Gumawa sila ng mga rebulto at ginawa nila itong mga Diyos-Diyosan maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. Itinayo nila ang mga Diyos-Diyosan na ito, sinamba nila, pinag-alayan ng pagkain at sila ay sumasamba sa mga ito araw at gabi. Ito ang nangyari sa lugar na ito kung saan isinilang si Ibrahim alayhi salam. Biniyayaan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala ng napakarami at punong-punong mga biyaya, subalit ganito ang kanilang ipinalit sa Allah subhanahu wa ta'ala. At sa lugar na yon, sa lugar ng Babil, ay mayroong isang kilalang tao na ang pangalan niya ay si Namrud ibnu Kan'an ibnu Quraish, na siya ay isa sa mga mayayaman at maimpluwensyang tao sa Babil o sa Babylon. Wahakiman bi amrihi, at siya ay kinilala doon bilang isa sa mga bigay ng batas at tagapag-utos sa mga tao, at kinikilala ang kanyang opinyon, si Namrud. Inshallah, makikita natin ang kwento ni Ibrahim alayhi salam kasama ng mga ito at ang mga tao na dinawahan ni Prophet Ibrahim alayhi salam. Sinabi ng isa sa mga ito yung bi'ah o ito yung environment na kinalakihan ni Ibrahim alayhi salam. Kaya sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala doon sa aya na nabanggit natin kanina, walam yaku minal musyrikin. Sa kabila ng bi'a, sa kabila ng environment na kinalakihan ni Ibrahim alayhi salam, yung mga lugar kung saan ang mga tao ay gumawa ng rebulto, ang mga tao ay sinamba ang rebulto na kanilang ginawa at kanilang pinupuntahan, si Ibrahim alayhi salam ay nanatili sa kanyang iman, nanatili sa pananampalataya at pagkilala sa Allah subhanahu wa ta'ala bilang nag-iisang Panginoon. Dahil dito, sinabi ni Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, kullu man kana ala wajhil ardi kanu kuffaran siwa Ibrahim al-Khalil wa imra'atuhu wa ibnu akhihi Lut alayhi salam. Sabi ni Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, lahat ng tao sa panahon ni Ibrahim alayhi salam noong kanyang kapanahunan sa balat ng lupa ay mga kuffar. Ibig sabihin, sila ay mga hindi mananampalataya. Tumalikod sila sa pagkilala sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala maliban lamang sa tatlo. Sino yung tatlo na yon? Si Ibrahim, ang kanyang asawa, ang kanyang pamangkin na si Lut alayhi salam, at ang kanyang ama ay nagngangalang Azar. Ang pangalan ng ama ni Ibrahim ay Azar. Siya ay kilala bilang rais o bilang pinuno ng mga tao na nag-aalaga ng mga Diyos-Diyosan at sumasamba sa mga Diyos-Diyosan maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. Maging ang mga kaibigan, maging ang mga kamag-anak, maging ang mga kilalang tao sa lugar ni Ibrahim alayhi salam, sila ay patuloy na sumasamba maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, gharib sa kanila, strange sa kanila yung pagkilala sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil doon, nung dumating si Ibrahim alayhi salam, nabigla sila. At kailan ito nangyari? Inshallah, matutunghayan natin yan sa pagbabasa sa mga pangyayari sa buhay ni Ibrahim alayhi salam, inshallah. So, noong si Ibrahim alayhi salam ay isinilang ng kanyang magulang, sabi ng mga ulama, ذهب بعض المؤرخون إلى القول بأن إبراهيم ولد بغوطة دمشق في قرية يقال لها برزة في جبل يقال لها قاسيون. وفي الصحيح ما رواه ابن كثير عن ابن عساكر عن غيره من غيره وجه عن إكرمة
annahu wulida fi ardil kaldaniyin ya'anuna arda Babil. Okay? So merong dalawang opinion ang mga scholar sa kapanganakan o kung saan ipinanganak si Prophet Ibrahim alayhi salam. Una, sinabi ng ilan sa mga historian na si Ibrahim alayhi salam ay ipinanganak sa Guta, sa Damask. Ito ay matatagpuan natin sa Syria. At tinawag ang karya na ito o yung lugar ng kapanganakan ni Ibrahim bilang Barza, sa Barza. At ito ay tinawag din sa bundok bilang bundok na Qasyun. Pero ang totoo at ang malakas na narration o pagsasalaysay kung saan ipinanganak si Prophet Ibrahim alayhi salam, ito ay sa lugar na tinatawag na Al-Kaldaniyun, na ang tinutukoy dito ay yung Babil Ard. Wa kanat wiladatuhu ba'da an balagha waliduhu min al-umr 75 sana. Pinanganak si Prophet Ibrahim alayhi salam pagkatapos sumapit ang kanyang ama sa ika-75 taon, 75 years, si Azar, bago ipanganak si Ibrahim alayhi salam. Wa qad wulida lahu Ibrahim wa Nahor wa Haran. Wa wulida li Haran Lut wa Ibrahim huwa al-awsat wa Haranu mata fi Babil fi hayati abihi. Si Ibrahim alayhi salam ay pinanganak sa asawa ni Azar kasama ng kanyang dalawang kapatid. Ang dalawang kapatid ni Ibrahim ay si Nahor at si Haran. At si Haran ay mayroong anak na ang pangalan niya ay si Lut. So ibig sabihin si Lut, pamangkin ni Ibrahim alayhi salam kay Haran. At si Ibrahim ay nasa gitna ng dalawang magkakapatid, mula sa tatlong magkakapatid. Si Ibrahim nasa gitna ni Nahor at ni Haran. At namatay si Haran sa lugar ng Babil habang nabubuhay pa ang kanilang mga ama. At ang mga muarrikhun ay nagkaroon ng iba't ibang kapahayagan. Ikhtalafa al-muarrikhun fi ismi Abi Ibrahim, hal huwa Azar am Tarih. Mayroong dalawang kumbaga suggestion o opinion ang mga historian sa pangalan ng tatay ni Ibrahim. Ano ba talaga ang tunay na pangalan ng tatay ni Ibrahim? Ang sabi ng ilan sa kanila, ang pangalan ng tatay ni Ibrahim ay si Azar, at yung iba naman sinasabi nila Tarih o Tarah. At ang tunay at totoo, ito ang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na nabanggit sa Quran. Anong nabanggit sa Quran? Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً إِنِّي أَرَاكَ وَقَوْمَكَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. At sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pinakamalapit na kahulugan, noong sinabi ni Ibrahim sa kanyang ama na si Azar, ikaw ba ay kikilala ng mga ribulto bilang mga Panginoon maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala? Tunay na nakikita kita at ang iyong nasyon o yung mga nasasakupan mo, o Azar, na aking ama, sabi ni Ibrahim, kayo ay nasa matinding kaligawan o matinding pagkaligaw. Ito ang sinabi ni Ibrahim, at mula sa sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na tumutukoy kung ano talaga ang tamang pangalan ng ama ni Ibrahim alayhi salam. So dito, makikita natin na ang mga muarrikhun sa Islam o maging sa ibang mga pananampalataya ay pinag-aralan ng lubos at kumbaga ginawa nilang dakik o ginawa nilang mas marami ang pag-aaral sa buhay ni Ibrahim alayhi salam dahil sa napakaraming detalye na nabanggit sa Quran tungkol sa buhay ni Ibrahim. Maging sa ibang mga kapahayagan maliban sa Quran, nabanggit ang buhay ni Ibrahim. Sa kakristyanuhan, tinatawag si Ibrahim bilang Abraham, at ganun din sa mga Hudyo. At ganun din sa ibang mga kapahayagan na ipinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala. Si Ibrahim alayhi salam, sasabihin na tulad ng sinabi natin, Imamul Muwahhidin. Siya ay imam, leader ng mga naniniwala at kumikilala sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil dito,
napakarami, napakahalaga na pag-aralan natin kung papaano ang pagdadawa na nangyari sa buhay ni Ibrahim alayhi salam. Ang unang dinawahan ni Ibrahim alayhi salam sa kanyang buhay ay ang kanyang ama. Siyempre, ito yung kumbaga kasabihan, ito yung sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara 'alayha malaikatun ghiladun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa Quran, o kayong mga mananampalataya, iligtas ninyo ang inyong sarili at ang inyong pamilya mula sa kaparusahan ng naglalagablab na apoy ng impyerno, na ang panggatong doon ay ang mga batong buhay at ang mga tao na papapasukin doon ng Allah subhanahu wa ta'ala, na sa apoy ng impyerno o sa impyernong ito ng Allah subhanahu wa ta'ala ay mayroong mga matitindi at mahihigpit na mga bantay. Ito ang mga malaika ng Allah subhanahu wa ta'ala na hindi sila maaawa sa kahit sino mang nandoon sa impyerno ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ghiladun shidad. Sila ay mga mahihigpit. Sila ay mga matitindi sa mga taong papasok sa impyerno ng Allah subhanahu wa ta'ala, at kahit kailan hindi sila susuway sa Allah subhanahu wa ta'ala at susunod sila sa lahat ng mga kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ang mga kumbaga ito yung tariqa, ito ang paraan na sinundan ng lahat ng mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkatapos nilang malaman ang tunay at tamang katuruan mula sa Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng wahi o revelasyon mula sa Allah subhanahu wa ta'ala sa kanilang propesiya, pagiging propeta, ay una nilang dinadawahan o una nilang pinapaliwanagan sa pagsamba at pagkilala sa kaisahan ng nag-iisang Panginoon ang kanilang pamilya. Ngayon, si Ibrahim, ang naiulat na pamilya niya ay ang kanyang ama. Ay dahil dito, dinawahan ni Ibrahim ang kanyang ama na si Azar, na noon ay sumasamba sa mga rebulto. Bagkus siya pa mismo, si Azar, ama ni Ibrahim, ang lumililok. Ibig sabihin, siya yung umuukit, siya yung gumagawa ng rebulto at nagbebenta ng mga ito. Siya ang halos pinanggagalingan ng lahat ng kasamaan doon sa kanilang panahon, sa panahon ni Ibrahim alayhi salam. Bakit? Dahil ang lahat ng mga paniniwala ng mga tao ay nanggagaling sa mga ginagawa ng ama ni Ibrahim na si Azar. Ito ay walang iba kundi ang rebulto na kanyang ginagawa, nilililok, inuukit, pagkatapos ay ibinebenta. Sa kanilang paniniwala na ang mga ito ay Diyosan, maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala na nakakapagbigay ng kapakinabangan sa kanila. So ito ay napaka linaw na sa atin. Kadalasan ay naririnig natin ang kwento na ito. Subalit bilang pagbibigay ng galang at muling pag-review tungkol sa kwento ng buhay ni Ibrahim alayhi salam at pag-aaral dito, inshallah, la'allala nattakhid minha ibratan wa hikmatan, inshallah, nang sa gayon tayo ay makakuha ng mga aral at mga wisdom, ay babanggitin natin ito, inshallah. Wabada an yakuna walidu Ibrahim awwalul mudda'ina li'annahu aqrabu an-nas ilayhi. Ibig sabihin, ito ay common sense. Common sense na para sa atin na ang tatay ni Ibrahim ang una dapat niyang dawahan at pagkatapos ay ang kanyang mga anak. Pero nasabi nga natin na si Ibrahim alayhi salam, noong siya ay naging binata, ay napangasawa niya ang isang babae mula sa kanyang lugar, na ang pangalan ng babae na ito ay si Sarah. Si Sarah ay isang babae na walang kakayahan na manganak sa simula nitong
sa simula ng pagpapakasal ni Ibrahim alayhi salam kay Sarah. Ibig sabihin, nung unang pagsasama ni Ibrahim alayhi salam at ni Sarah, siya at si Sarah ay walang naging anak. Dahil doon, wala siyang dadawahan na kanyang anak. Ang dadawahan niya ay ang kanyang tatay. Dinawahan ni Ibrahim ang kanyang tatay at sinabi ni Ibrahim alayhi salam ang inutos ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya. Sabi nga ni Ibrahim, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qala Ibrahim li abihi azara tattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Sa hadith na pagdadawa ni Ibrahim alayhi salam sa kanyang tatay, naulit lang natin yung aya na binanggit natin tungkol sa pagtukoy sa pangalan ng tatay ni Ibrahim. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ulitin natin, nung sinabi ni Ibrahim sa kanyang ama na si Azar, o aking ama, tinatangkilik nyo ba? O sinasamba nyo ba ang mga ribulto na yan bilang inyong mga Diyos-Diyosan? Tunay na nakikita ko kayo na nasa kaligawan at nasa masamang sitwasyon. Ito ang pagdadawa ni Ibrahim alayhisalam sa kanyang ama. Dinirekta niya si Azar na ang kanilang paniniwala, ang kanyang ginagawa ay nasa kaligawan. Kaya dahil doon, ay dapat silang makinig kay Ibrahim alayhisalam. Sinabi ni Ibrahim ng direktahan sa kanyang ama na dapat niyang tigilan ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosa na ito, sapagkat ang mga Diyos-Diyosa na ito ay hindi makapagbibigay sa kanila ng kabutihan at hindi ito nakakarinig ng kanilang mga hinanaing. Bakit? Dahil ang mga Diyos-Diyosa na ito ay mula sa bato, ang mga Diyos-Diyosa na ito ay mula sa puno o mula sa kahoy. Ang mga Diyos-Diyosa na ito ay hindi gumagalaw. Ang mga Diyos-Diyosa na ito ay hindi nakakarinig. At higit sa lahat, hindi nakakapag-isip ang mga Diyos-Diyosa na ito. Ito ang sinabi ni Ibrahim alayhisalam sa kanyang ama bilang pagpapaliwanag sa kaligawan na kanilang kinahantungan. Habang sila ay sumasamba sa mga Diyos-Diyosa na ito, maliban lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. So ito ang kumbaga pwede nating gawin bilang mga sumusunod sa landas na tinahak ng lahat ng mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ang una na rito ay ang Imamul Muwahhidin na si Ibrahim alayhi salam. Kung mayroon tayong mga magulang, dawahan natin ang ating mga magulang kung hindi pa sila Muslim. Kung hindi pa nila nakikilala ang Allah subhanahu wa ta'ala, ipakilala natin ang Allah subhanahu wa ta'ala sa kanila at sabihin natin na yung kanilang mga sinasamba maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi makapagbibigay ng kabutihan sa kanila. Bagkus ang mga ito ay nasa kaligawan dahil sa kanilang mali at hindi tamang pagsamba. So ang dawa ni Ibrahim alayhi salam ay maituturing na awa. Lahat-lahat ng paraan ng pagdadawa ni Ibrahim alayhi salam ay maituturing na awa sa kanyang mga dinadawahan. Bakit? Dahil ito sa pamamagitan ng pakikipag-usap ni Ibrahim sa lahat ng mga tao na kanyang dadawahan. Sabi dito, wa inni la arju min kulli qari. Sabi ni tungkol kay Ibrahim na ya abati. Ibig sabihin kung papaano niya kinausap ang kanyang ama. Sabi ni Ibrahim tuwing dinadawahan niya ang kanyang ama, o aking ama, o aking mahal na ama, o aking minamahal na tatay. Bilang paggalang at bilang pagmamahal sa kanyang ama, hindi niya inaalis ang katawagan ng kanyang ama kapag siya ay kumakausap sa kanila. At ganun din, sinabi niya sa bandang huli, salamun alayka astaghfiru laka rabbi. Nung hindi tinanggap ng ama ni Ibrahim, nung hindi tinanggap ni Azar ang da'wa ni Ibrahim alayhi salam, sinabi ni Ibrahim sa kanyang ama bilang pagnanasa o bilang paghiling o paghingi ng pag-asa mula sa Allah subhanahu wa ta'ala para sa kanyang ama. Dahil ito sa
sobrang awa ni Ibrahim alayhisalam sa kanyang ama at pagmamahal niya sa kanyang ama. Nasabi niya doon sa bandang huli, "Salamun alayka, ang kapayapaan ay sumaiyo. Ihihingi kita ng tawad sa aking Panginoon o aking ama." Ito ang naging paraan ni Ibrahim ng pagdadawa sa kanyang ama. Sa kabila ng pagtanggi ng ama ni Ibrahim, ninais pa niya na ihingi ng tawad ang kanyang ama sa Allah subhanahu wa ta'ala. At nagsabi pa siya ng kapayapaan sa kanyang ama. At sinabi ni Ibrahim, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. Mula sa Suratu Maryam, pinakita dito kung papaano kinausap ni Ibrahim alayhi salam ang kanyang tatay. Simula sa unang aya, from aya 41 hanggang aya 46. Kinausap ni Ibrahim ang kanyang ama sa pamamagitan ng pagtawag na Ya Abati o aking ama. Ganito ang iyong kinalalagyan ngayon. Ikaw ay sumasamba sa bagay na hindi naman nakakarinig sa iyo, hindi nakakakita sa iyo, o wala siyang paningin, at hindi ka matutulungan ng kahit anong pamang bagay. O aking ama, ako ay nangungusap sa iyo sa ngayon na mayroong kaalaman akong natutunan na hindi mo ito natunghayan o hindi mo ito nalaman. Dahil dito, sundan mo ko o aking ama. Ako ay gagabay sa iyo sa matuwid na landas. O aking ama, huwag mong sasambahin ang syaitan. Huwag mong sasambahin ang Satanas. Tunay na ang Satanas ay naging pasaway sa Panginoon, sa Allah subhanahu wa ta'ala. O aking ama, ako ay natatakot na maranasan mo ang kaparusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala at ikaw ay makasama ng syaitan. At pagkatapos nun, sabi ni Azar, O Ibrahim, ikaw ba ay umaayaw sa aking mga Diyos-Diyosan? Sa mga Diyos-Diyosan na aking kinikilala, o Ibrahim, kung hindi ka magbabago at kung hindi mo ititigil ang iyong ginagawa, o Ibrahim, ikaw ay aking babatuhin. Laarjumannak, ibig sabihin ay lilisanin kita at ikaw ay mananatiling mag-isa. Ito ang sabi ng ama ni Ibrahim. At pagkatapos noon, sabi ni Ibrahim sa kanyang ama, ang kapayapaan ay sumayo, o aking ama, ikaw ay ihihingi ko ng kapatawaran sa aking Panginoon. Tunay na ang aking Panginoon ay maawain sa akin. Ito ang sabi ni Ibrahim na nagsabing na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, kana siddiqan nabiyya. Si Ibrahim na isa sa mga makatotohanan at mapagkakatiwalaang propeta na wala siyang ibang sinasabi kundi ang pawang katotohanan. Naiulat na kahit kailan hindi nagsinungaling si Ibrahim alayhi salam. Inutusan ng Allah subhanahu wa ta'ala si Ibrahim na
dawahan ang mga tao, at ganun din si Muhammad sallallahu alaihi wasallam tulad ng pag-utos kay Ibrahim alaihi salam. Dahil dito naiulat na si Ibrahim at si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay tinaguriang sadiq, ibig sabihin ang mga mapagkakatiwalaan. Si Ibrahim alaihi salam ay napakabuti at hindi siya lumabas sa ganitong uri ng pagdadawa sa mga nilalang ng Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, sa kabila nito na pagtagumpayan ni Ibrahim ang pagdadawa sa kanyang ama, na ipakilala niya sa kanyang ama ang nag-iisang Panginoon na dapat sambahin at dapat kilalanin. Subalit, ang kanyang ama ay naging mapagmataas. So, ganito ang resulta ng da'wa ng bawat tao. Maaaring tanggapin ng tao na pinapaliwanagan natin ang pagsamba sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. At maaari din naman na ito ay hindi nila tanggapin o layuan o ito ay kanilang maliitin, tulad ng nangyari sa ama ni Ibrahim. Sa halip na siya ay sumunod kay Ibrahim, siya ay naging pasaway. Misdaqan liqaulillahi ta'ala, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Nang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunay na hindi mo magagabayan ang gusto mong gabayan, subalit ang Allah subhanahu wa ta'ala ang gumagabay sa lahat ng kanyang mga nais gabayan at nais patnubayan. Ganito ang nangyari sa mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala, kay Propeta Ibrahim, kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at what more pa tayo bilang mga nilalang sa panahon natin ngayon. So dahil doon, sabi nga ng ama ni Ibrahim, ikaw ay mananatiling nag-iisa. Ngayon, kapag ipinagpatuloy mo ang iyong pinaniniwalaan o Ibrahim, alam mo naman ang sitwasyon ng mga taong nakapaligid sa atin. Sabi ng tatay ni Ibrahim, sila ay sumasamba sa Diyos-Diyosa na sinasamba ng tatay ni Ibrahim. Ngayon, nag-isa si Ibrahim. Al-i'tizal wa thamaratuhu. Nanatiling mag-isa si Ibrahim alayhi salam mula sa kanyang ama at sa kanyang mga nasyon, sa kanyang mga nasasakupan. Kama tazala ma yad'una min dunillahi min asnamin wa uthanin. At kung nilayuan ni Ibrahim alayhi salam ang kanyang ama at ang mga nasyon na sumusunod sa kanyang ama kasama ng kanyang ama, ganun din iniwan o nilayuan ni Ibrahim alayhi salam ang kanilang kapamaraanan ng pagsamba mula sa pagkilala sa mga ribulto at mga Diyos-Diyosan maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi siya sumasama sa kanilang mga pagdiriwang, si Ibrahim alayhi salam. Hindi siya sumasama sa kanilang mga kapistahan. Hindi siya sumasama sa kanilang mga pagpupulong. At hindi niya binabanggit ang pangalan ng kahit anuman sa mga Diyos-Diyosan na kinikilala ng mga nasyon na sakop ni Ibrahim alayhi salam. Si Ibrahim ay nanatiling panatag sa kanyang sarili. Nanatili siya na palaging aware kung ano ang nangyayari sa kanyang paligid, at ang kanyang pinagfokusan, kanyang bigyang diin ay kung papaano niya magagabayan ang mga tao sa pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Papaano niya maipapakilala ng tunay at tapat ang Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga nasasakupan. Ito ang medyo matagal na ginawa ni Ibrahim alayhi salam kasama ng kanyang nasyon. Tulad ng sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, فَلَمَّا اعْتَزَلَهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ وَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَكُلًّا جَعَلْنَا نَبِيًّا وَوَهَبْنَا لَهُم مِّن رَّحْمَتِنَا وَجَعَلْنَا لَهُمْ لِسَانَ صِدْقٍ عَلِيًّا. At nung si Ibrahim alayhi salam ay nagsolo, iniwan niya lahat-lahat ng mga Diyos-Diyosan na sinasamba
ng mga taong nakapaligid sa kanya. At maging ang mga taong kumikilala sa mga Diyos-Diyosa na ito ay hindi niya pinansin. Ano ang ibinigay sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala? Ibinigay kay Ibrahim alayhi salam ang kanyang minimithi na anak. Siya ay nagkaroon ng dalawang anak na si Ishaq at si Ismail. At silang dalawa ay naging propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala at binigyan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala ng awa mula sa kanya at sila ay ginawa ng Allah subhanahu wa ta'ala bilang mga mapagkakatiwalaan at mga makatarungang propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ang da'wa ni Ibrahim alayhi salam sa kanyang nasyon, da'wa ni Ibrahim alayhi salam sa kanyang ama, at ang naging resulta ng kanyang pananatili sa pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala kahit pa ang lahat ng mga tao na nakapaligid sa kanya ay puro musyrik, puro kafir. Isipin natin, ito dapat ang maging panuntunan ng buhay natin. Kahit ano pa man ang ginagawa ng mga taong nakapaligid sa atin, kahit sila ay marami, kahit sila ay mayroong lakas, o kahit sila ay mayroong mga may mga panindigan na mali at tayo ay nag-iisa, alam natin na ang ating sinusunod ay ang Allah subhanahu wa ta'ala. Manindigan tayo sa ating din. Manindigan tayo sa ating pananampalataya. Manindigan tayo sa kung anuman ang nais para sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tulad ng paninindigan ni Ibrahim alayhi salam. Kapag sinabi haram, hindi natin dapat itong lapitan. Kapag sinabing maasiyah, kasalanan, dapat natin itong layuan. Kapag sinabing bid'ah, dapat natin itong tanggalin sa ating mga sarili. Dapat nating tanggapin na itong mga bagay na ito ay mali at ang mga mali ay hindi natin dapat isama ang ating mga sarili sa mga ito o hindi natin ito dapat samahan. Manatili tayong focus, manatili tayong aware sa kaligtasan ng ating mga sarili sa pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala bilang nag-iisang Panginoon at manatili tayo na mayroong dignidad para sa ating mga sarili tulad ng dignidad, tulad ng pagiging muwahhid ni Ibrahim alayhi salam at tayo bilang mga sumusunod sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kapanahunan na ito mula sa Ahlus Sunnah wal Jamaah na sumusunod sa kapamaraanan ng mga salafus salih, tayo ay maging panatag sa ating mga sarili kahit tayo ay nag-iisa sa ating lugar at ang mga tao ay lumabas na sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sana ay nakapulutan natin ng aral yung pamamaraan ni Ibrahim sa kanyang pagdadawa sa kanyang ama. Huwag nating sasabihan ng masamang bagay ang ating mga magulang. Iwasan natin yan sapagkat ito ay hindi magandang paraan ng pagdadawa at kung kinakailangan na tayo ay manatiling mag-isa, pwede natin itong gawin. Pero mas masarap pa rin sumamba sa Allah subhanahu wa ta'ala kasama ng ating mga tunay at mga yung mga tunay na mga kapatid sa pananampalataya na nagnanais ng kabutihan para sa atin at sa umma ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naway panatiliin ng Allah subhanahu wa ta'ala na matibay ang ating mga puso sa paghawak sa tauhid o kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala at sa sunnah ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam tulad kung papaano na pagtagumpayan ni Ibrahim alaihi salam ang pagdadawa na siya ay nag-iisa kasama ng kanyang pamilya. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من